Yo! What's up mga ka-Fix? Welcome to my YouTube channel and Facebook page, ka-Fix Vlogs. For today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano ang basic troubleshooting ng AVR. Especially kagaya ng nasa tabi ko, ito po yung AVR with servo motor control. Yan po. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe and hit nyo na rin po ang bell button para updated po kayo once na may latest po akong upload na video. So, let's go! Ayan. SBC 3K VA. Saksak po muna natin para ma-share ko lang. I-on po natin yung breaker. Yan. Pindutin po natin tong mabilisan para short delay siya. Yan, hindi po gumagana. Positive na yung unit natin ay dead set. Okay, bale ang pinaka-goal natin ay i-trace tong line 1 at line 2 papunta mismo dito sa ating transformer. Hanapin natin kung may continuity or resistance. Okay. Yan. Dito pa lang open na po siya. Walang pagbabago. Wala siyang resistance. Yan. So, hanapin natin yung line 1, line 2 papunta dito. So, trace lang po natin. Yung isang line yan, pumunta dito sa switch or sa breaker. Yan. Hanapin natin. Yan. Ayan yung isang linya. Ito po yung isang linya, buo papunta sa breaker. Naka-on naman yan. Kaya, dediretso yan dito sa ito. Diretso siya dito. Ito na po yung pinaka-supply ng line 1. Papunta na yan dito. Balik kumukontak na siya dito. Yan. Yung isang linya natin, buo naman. Galing sa breaker, papunta dito. Yung isa naman, sigurado nandito na yan. Didirekta na yung line 1 natin dito sa outlet. Ayan. Tapos didiretso po to sa pinaka-transformer natin. Ito yun. Ito. Itong linyang to. Ayan. Ito yung line 2, nandito yung line 2. So, check natin to. Ayan. Bale, may binalatan ako dito kanina kasi chinek ko na to. Ayan. Okay. Buo naman po siya. Ito. Ito na po yung papasok sa ating transformer sa primary coil para ma-energize yung primary coil at magkaroon ng output yung secondary coil natin. Ang problema, chinek ko na tong part na to kasi naghahanap ako ng thermal fuse. Kadalasan kasi wala na talaga tong fuse.
Kapag ganitong mga breaker type, hindi na po yan gumagamit ng fuse. Yan. Kasi kusa yan magtitrip in case na overload or magkaroon ng short. Ayan. Pero nagbakasakali pa rin ako na baka may thermal fuse, kaya tiningnan ko po itong nasa loob. Ito. Tiningnan ko po itong nasa loob nito. Ayan. Pero wala talaga siyang thermal fuse. Ayan. So, ang nasa loob nito ay ganun din, mga winding ng secondary. Ayan. Kasi meron siyang output na medyo low voltage. Ayan. Nasa 4 na wire. Siguro panigurado may 12 volts dyan na mag-energize sa ating PCB board. So, hinahanap ko yung thermal fuse kasi nagbabakasakali lang ako, kasi ang pinaka-goal natin ay ma-energize yung primary coil. Sa case na to, dahil nga wala siyang fuse or thermal fuse, medyo mahihirapan po tayong buksan to. Ang recommendation ko po dito ay magpapalit na po tayo ng isang set ng itong pinaka-transformer natin. Kasi malamang sa loob may naputol na dyan, kaya nag-open yung ating primary coil. Kaya sa ganitong pagkakataon, medyo mahihirapan po tayong baklasin to. Kaya ang suggestion ko ay palitan ng isang set ng transformer. Ito po yung pinaka-servo motor niya, nasa gitna. Ipapakita ko lang po sa inyo is itong isang uri din ng servo motor para gawin nating comparison para maniwala kayo na talagang bumigay nga tong ating transformer. Itong isang to, ito po yung may fuse. Yan, may fuse pa po siya. Kasi hindi kagaya nung nasa nasa kabila natin. Baba ko lang saglit. Isin ko lang. Yan. Kasi hindi kagaya nung isang ABR natin, ito gumagamit siya ng basic switch lang. Ayan, basic switch lang yung gamit niya. So, check po natin yung cord ng isang servo motor natin. Itong isang ABR natin. Iwan natin. Ayan po, para sa comparison, ayan. Check po natin. Ayan. May resistance po siya. Ayan. Na ibig sabihin, buo po yung primary natin. Kahit subukan po natin, saksak po natin. Ayan. Gumana agad po. Ayan. Gumagana po siya. Positive na. Ayan. May problema talaga yung transformer ng isa nating AVR. Ayan. Ang pinaka main lang na i-check natin ay yung pinaka transformer natin. Once na buo naman yung primary, buo rin yung secondary, yung output na maraming wire, buo rin. At
pag chinek nyo may output nga siya, pag naka-plug, may output talaga, then proceed na kayo sa PCB board. So, ganun lang po kadali ang pag-check ng ating ABR. To make the video short, at para mas malinaw, lagay lang natin tong isang test prod natin dito, short natin yung dalawa, para matrace natin na buo na papasok dito yung line 1 at line 2 dito sa transformer natin. So, di ba nga yung isa, pumasok dito sa ating breaker, ito, ayan, pumasok yan sa breaker, at pumunta yan dito. Ayan, ito yun, itong kulay pulang to, pumunta dito. Then, itong carbon brass na to, ayan, kukontak yan dito. Kaya ito, magkakaroon ng resistance. Pag galing dito, ito na, pupunta na dito. Ayan. At yun na ang papasok sa pinaka primary coil ng transformer natin. Ayan. Ayan. Yung line 1 natin, buo. Ayan, buo. Yung isang linya naman, pumunta dito mismo, direkta sa ating output ng ating socket. Yung pagsasaksakan. Then, nakakonekta yan, papasok dito. Ayan. Didiretso na yan dito. Papasok na yan dito sa ating primary coil ng transformer. So, ito, buo rin siya na pumasok. Ayan. May sinugatan ako dito. Ayan. Buo. So, ito yung hinahanapan ko sana ng thermal fuse, pero wala talagang makita. Kaya, medyo mahirap-hirap talaga itong tanggalin. Talagang masisira to. Ang pinaka-the best naman ito, kung gustong i-repair, overall repair talaga to. Papalitan na yan. Kasi, naka-sealed yan eh. Yan. Coated yan. Kaya, mahirap. Pag tinanggal mo talaga yan, sigurado, manisisira na. Kaya, papalitan na. Ang suggestion ko nito, palitan na lang ng isang set itong pinaka transformer natin. Yan. Kaya walang lumalabas ditong power dito sa ating secondary. Ayan. Kaya hindi na i-energize itong PCB board natin. Ayan. Walang power na pumapasok dito sa PCB board. Okay?